tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Nagtaas siya ng kamay at lahat kami ay nahimatay. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Clint. At ito ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File. May classmate kaming mabaho ang kilikili. Itago natin siya sa pangalang Groot. Kaya naisip ng isa naming kaklase na iprank si Groot. May iilan sa kanila ang nagplano na isagawa ang prank sa paparating na graded recitation namin sa Filipino. Pagkatapos, sinabihan na ang lahat ng iba pang kaklase namin kung paano isasagawa ang prank. Fast forward. Sa araw ng graded recitation namin, magtatanong ang teacher namin ng translation ng isang English word sa Pilipino. At sasagot kami. Paunahan sa pagtaas ng kamay. At tuwing magtataas ng kamay si Groot, kunwaring hihimatayin ang dalawa niyang katabi sa klase at gigising naman agad saglit. Eto na. Marami na sa amin ang nakakasagot sa graded recitation nang biglang tinanong ng teacher namin sa klase, ano ang Pilipino o ano sa Pilipino ang salitang bra? Ano sa Pilipino ang salitang bra? Wala sa amin ang nangahas na magtaas ng kamay dahil hindi rin naman namin alam. Tapos yung karamihan sa mga kaklase ko nakasagot na. Kaya naghihintay na ang teacher namin kung sino ang sasagot. Hanggang sa nagtaas ng kamay si Groot. At lahat kami ay nagpanggap na nahulog sa mga silya namin at humiga sa sahig. Nagulat ang teacher namin. Tanong niya, "Class, anong nangyayari?" Walang sumasagot dahil lahat ay nagpapanggap pa ring nahimatay. Pero tinanong ni Ma'am si Groot, "Anong sagot mo?" Sagot ni Groot, "Sa lambundok po, ma'am." Sa lambundok. Tumigil lang ilang segundo si ma'am hanggang sa sumagot na siya. "Tama ka, Groot." At biglang nagtayuan kaming lahat. Nagtilian at pinalakpakan si Groot. Sabay pinaabot sa akin ang isang deodorant kay Groot. Bigay ng namuno ng prank namin. Nagulat si Groot sa ibinigay ko
Sabi ko na lang, Groot, gamitin mo yan. Pampabawas ng amoy sa kilikili mo. Sorry umaalingasaw na kasi pag nagtataas ka ng kamay. Nagpasalamat naman siya. At magmula noon ay hindi na nangamoy ang kilikili niya. At hindi na rin siya nahihiya na sumagot sa recitation. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Kaibigan naman namin si Groot, kaya goods kami. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Clint. At ito, ang aking SPG, as in Super Backnern Secret File.